Hello mga kaaswang. Bago ko po umpisahan ang kwentong ito, ay hihingi lang po sana ako ng pabor sa inyo na huwag pong kalimutang mag-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Maraming salamat po. Simula na natin. Hi Sir Casper. Ako po si Jelson ng Sintrala South Cotabato. Ang ibabahagi ko pong kwento sa'yo sir ay hindi ko po personal na karanasan. Ito ay karanasan ng tito ko na itago na lang natin sa pangalang Tito Andot. Ito ay pambihirang istorya na di ko inakalang mangyayari ito sa tunay na buhay. Kadalasan kasi sa pelikula lang nangyayari na magkatuluyan ang isang normal na tao at ang isang aswang. Tungayan po natin kung paano ipaglaban ni Tito Andot ang pag-ibig niya sa isang aswang. Taong 1980s po ito nangyari. Binata na daw si Tito noon nang mga panahong ito nakatira na sila dati pa dito sa South Cotabato. Pero malayo sila sa kabihasnan at medyo liblib pa ang kinatitirikan ng bahay nila. Sa panahon na ding ito ay magkakalayo pa ang mga kabahayan at ang mga tirahan kadalasan nun ay kubo lang at kung minsan pa yari lang sa pawid ang mga dingding. Kaya mahirap daw pag pinaparamdaman ng isang nilalang pagsapit ng gabi. Gawa nang, pwede ka nitong hablutin habang nasa kasarapan ka ng tulog mo. Sa mga kapanahuna naman nila dito ay usong-uso na daw ang pagpaparamdam ng mga di pangkaraniwang nilalang kagaya ng mga aswang kung saan usap-usapan ang mga kababalaghan noon sa lugar namin. Kaya naman hindi na daw bago kay Tito noon ang mga kagaya nilang nilalang. Naniniwala din siya na totoo sila at siguro ilan sa kanila ay nakikisalamuha sa atin bilang isang normal na tao. Uunahan ko na po kayo kung anumang mali ang marinig niyo sa tito ko. Kaya ko lamang ito ibinahagi para mabatid din natin na kahit kakaiba ang taglay nila kumpara sa atin, ay may puso rin sila at kayang magmahal ng tunay. Di porkit ay aswang sila, ay agad mo silang husgahan. Tandaan na may mas masahol pa ang kaluluwa kesa sa kanila. Halimbawa na lang ang mga kriminal na walang awang pumaslang o anuman. Peace tayo, tol. Isang araw daw ay naglalako sila Tito nun at si Papa ko ng mga hito. Nasanay na daw kasi sila na silang dalawa na ang magtitinda ng mga nahuhuli nilang isda. Si Lola daw kasi noon, mama nila Tito at Papa ay namasukan bilang kasambahay sa Coronadal at isang beses lang ito sa isang buwan kung makauwi sa kanila. Kaya naman walang ibang maaasahan ng kanilang pamilya, kundi silang dalawa lang ni Tito at Papa ko. Si Lolo daw kasi noon ay nag-aasikaso din sa palayan nila. Bali, pito pala silang magkakapatid. Si Papa ang panganay at ang sumunod naman, si Tito Andot. At yun nga, balik tayo sa kwento. Hindi daw ito ang unang pagkakataon na naglako sila. Hanggang napadpad sila sa isang compound na noon medyo nasa paanan ng bundok. Unang beses silang makarting sa lugar na to. Gulat na gulat daw sila tito noon dahil may mangilan-ngilan na daw na nakatayong kubo doon. Pumasok pa sila ng bahagya sa looban para mag-alok. At sa kabutihang palad naman, lahat daw yon ay bumili ng kanilang paninda na ikinatuwa naman nila tito at ni papa. Ang sabi pa nga daw ng mga tao doon na bumalik sila kahit dalawang beses sa isang linggo. Pero si Papa noon ay hindi na makakabalik pa sila. Gawa ng bihira lang din silang manghuli sa ilog kasi mas inuuna nila ang sakahan at saka lang sila makakalusong sa ilog pag may bakanting oras na. Ilang minuto daw ang nakalipas. May dumating daw na isang lalaki. Niyaya daw sila nito na magtungo sa pamamahay niya. Pinaunlaka naman yun nila tito at nung ando na daw sila sa bahay ng lalaki ay pinapili sila nito kung aling manok ang maibigan nila. Ang nangyari daw kasi ay ibabarter ng lalaki ang kanyang manok sa panindang hito nila tito. Nagtungo pa daw sila papa at ng lalaki sa bandang likuran ng bahay at si tito nun ay nasa harapan lang ng bahay nakatayo at bitbit -bit nito ang basket na pinagsidla ng kanilang paninda. Si Tito kasi noon, medyo mahiyain pa. Katunayan nga daw, ay si Papa ang kumakausap sa mga suki nila. At si Tito naman ang tahimik lang daw itong mag-aabot kapag may bibili. Maya, maya daw, may isang dalaga na lumabas sa pintuan. Medyo napaliksi pa daw si Tito nun sa pagkagulat. Ayon kay Tito Andot, napakaganda daw nito at sobrang puti. Nag-usap daw sila saglit nun at dito din niya naramdaman ang unang pagtibok ng puso para sa babae. Nagpakilala daw si Tito nito at ganon din ang babae itago na lang natin siya sa pangalang Helen. Sa huling pangungusap daw ni Helen kay Tito, nais nitong dalawin siya ni Tito Andot paminsan-minsan. Walang pag-alinlangan daw ang pagsang-ayon ni Tito sa mga oras na yon. Sa halip, ito daw ay labis niyang ikinatuwa. Lumipas daw ang ilang buwan sa pabalik-balik daw ni Tito kila Helen, kalaunan ay naging kasintahan niya ito. Subalit may malaking hadlang daw sa kanilang relasyon. Iyon ay ang tiyuhin ni Helen. Ayaw daw noon kay Tito Andot, ang lalaking ito. Ewan ba, hindi naman siya ang pakikisamahan ni Tito. Bakit nangingi alam pa siya? Wala din daw magawa ang ama ni Helen dahil mas matanda pa daw ito sa kanya. At ang nakakapagtaka daw, bawal daw itong suwayin kahit nino man sa teritoryo nila. Biglang nalungkot si Tito Andot sa tagpong iyon kahit mismo ama ni Helen ay pinapaiwas siya nito. Kailangan lang daw kasi baka magkagulo pa ang kanilang pamilya. Pero syempre, hindi basta-basta susuko si Tito. Sa ngala ng pag-ibig, gagawin niya ang lahat. Ay sa mga nakikinig dyan, di ba? Ganon din kayo. Gagawin niyo ang lahat. Mapasaya lamang ang mga sinisinta niyo. Ang tanong ngayon may jowa ka ba? Naol, may jowa. Balik tayo sa istorya mga tol. Nagkasundo daw sila tito no na magkita sila Helen tatlong beses sa isang linggo tuwing alas tres ng hapon iyon at uuwi daw si Helen bago mag alas sais. Sa unang mga linggo daw ay natupad naman ang tatlong beses na pagkikita nila Subalit nung tumagal daw, ay isang beses na lang hanggang sa nawala daw ito. At naging dalawang beses o isa sa isang buwan na lang. Si Tito Andot daw nun ay hindi naman pumapalya ang pagpunta niya sa kanilang tagpuan. Tuwing tatanungin naman daw niya si Helen kung bakit hindi na to sumusulpot sa usapan nila. Tanging sagot lang daw nito ay may pinagkakaabalahan lang daw siya. Hanggang sa nagwika daw ang babae. Mahal, matatanggap mo kaya ako kung malaman mo ang tunay kong pagkatao? Ano bang klasing tanong yan? Siyempre, kahit sino ka pa o ano man, mamahalin pa rin kita. Patunayan mo, aantayin ka namin sa araw ng linggo pumunta ka sa amin bago magtakip silim. Pagkatapos magwika ni Helen, ay agad itong naglakad papalayo. Ang nararamdaman daw ni Tito nung mga sandaling iyon. Kalungkutan, takot, at magulo ang pag-iisip. Umuwi na daw ng bahay si Tito nun at ipinagsabay ito sa kanyang pamilya. Dito daw ay nagduda na si Lolo sa katauhan ni Helen. Pero si Tito daw nun ay disidido nang patunayan niya kay Helen na mahal niya ito. Sumapit ang araw ng linggo. Pinaalalahanan siya ni Lolo nun na magdala ng kalamansi para ipiga iyon kung sakaling hainan man siya ng pagkain ng mga ito. At sinunod naman daw ito ni Tito Andot mga bandang alasais na ng gabi, nakarating si Tito sa pamamahay nila Helen. Agad siya nitong pinaupo at kinausap siya ng tatay ni Helen. Ayon daw kay Tito, unang beses siyang makarating sa balwarting iyon na gabi. At ibang iba daw ang oras sa lugar. Pakiramdam daw niya, parang may nagmamasid sa kanya palagi ilang minuto daw ang lumipas nagsabi na ang nanay ni Helena na, pakainin na daw si Tito kaya naman hinainan siya ni Helen ng kanin at litson manok na sobrang bango kasabay daw noon ay naglabasan ang mga magulang ni Helen sa bahay bali silang dalawa na lang ang natira Medyo kinabahan na daw si Tito nun at di siya mapakali. Kasi sobrang maalinsangan daw. Dahan-dahang dinukot ni Tito ang kalamansi sa bulsa. Pasimpleng, binalatan niya ito ng konti. Sinamantalan niya ang pagkakataon habang nagsasalok si Helen ng tubig sa banga. Pagkatapos mapatakan ang lechon manok, sumubo siya ng konting kanin para sabihin, nagsisimula na siyang kumain. Ngunit ilang segundo lang, mabilis na nagpalit ng itsura ang litsyon manok. Naging karning bulok ito na di mo mawari. Malakas itong bumubula-bula pa at sobrang baho daw nito. Dahilan para mapalabas siya ng bahay at sumuka. Pero nung lumabas siya, bumulagta sa kanya ang mga taong nakatayo sa labas. At kasama dito, ang mga magulang ni Helen. Hindi na daw napigilan ang pagsuka ni Tito nun. Pagtingala niya, parang galit na galit ang mga ito sa kanya. Nang biglang, dinampot siya ng Tito ni Helen. Hindi daw ordinaryong lakas iyon kasi parang tatlong taong gulang lang daw siya nun nung binitbit nito kasabay daw nito ang pagyakap ni Helen sa kanya pero di iyon nagtagal kasi kinuha din siya ng mga magulang niya nakita daw niya na umiiyak si Helen at labis naman na nalungkot si Tito ipinasok siya sa loob ng bahay at saka pinagsasampal ng tito ni Helen pinapipili si Tito nito kung pamilya niya o manatili siya kay Helen. Nag-isip daw ng mabuti nun si Tito at sobra siyang naiyak dahil napakasakit daw na ipagpalit ang pamilya sa isang babae lang. Pero alam din niya na kapag pamilya ang pipiliin niya ay hindi niya siya makakauwi ng buhay at posible pang madamay ang mamalnya sa buhay. Nung sinabi daw ni Tito na si Helen ang pipiliin niya, dito ay binigyan siya ng pagkain. Hilaw na ata ito. Pag nakain niya ito, ibig sabihin nun, tanggap niya si Helen. Ilang taon na daw ang lumipas, simula nung nawala si Tito at di na ito nakauwi sa kanila. Bigla daw itong nagbalik sa kanila. At si Papa nun, may pamilya na. At ako pa lang ang anak niya nung mga panahong iyon. Nung makita daw nila si Tito, ibang-iba na daw ang itsura nito at balba na. Nag-inuman daw sila ni Papa nun at nang lolo ko. Nag-iyakan pa nga daw sila kasi sabik na sabik sila sa isa't isa. Nung medyo nakatagay na daw sila ng konti, ikunento daw ni Tito Andot ang lahat sa kanila kung paano siya naging aswang nagabunan at kung anong klasing pamumuhay ang meron siya ngayon. Ayon kay Tito Andot, nung natapos na daw niyang makain ang atay na binigay sa kanya, ay iginapo siya at sinabi sa kanya na hindi na siya pwedeng umuwi sa pamilya. Sa loob daw ng dalawang linggo, nagkasakit daw siya at pakiramdam niya, uhaw na uhaw na parang may gustong inumin o kainin. Pero hindi niya alam kung ano. Hanggang sa pakiramdam niya, parang mamamatay na siya. Dito daw ay, kinatayan siya ng purong itim na manok. Tsaka may ginawa silang ritual para kay Tito. Pagkatapos nun, ipinakain sa kanya ang tumitigas na dugo na galing sa manok. Nung nakain na daw niya ito, ay nakaramdam siya ng kaginawaan at saka lang siya kinalaga ng mga ito. Kaya daw siya nakagapos nun kasi hindi niya alam na tuwing gabi pala nag-iiba ang katauhan niya. Ganun daw kasi ang gagawin pagbaguhan pa ang isang aswang kasi hindi nito kayang kontrolin ang sarili pagsapit ng dilim. Sa unang beses daw na gabi na paglabas ni Tito, dito daw ay kontrolado na niya ang sarili. Dito din siya nakakakita ng iba't ibang nakakatakot na itsura, kagaya ng mga kapre duwende, engkanto, maski ibang lahi ng mga aswang ay nakikita niya rin. Ang tingin naman daw niya sa mga tao ay parang nagbabaga. Yung bang, parang pula na matingkad. Nakakarinig din daw siya nang nag-uusap kahit nasa malayo ito. Tuwing nakakaamoy daw sila ng buntes, ay di nila maiwasang matakam kasi sobrang bango nga daw nun. Parang hinog na lang ka daw. At minsan pa, parang binabalatan na pinya. Tuwing may mabiktima naman daw silang hayop, kagaya ng kambing o baboy, sarap na sarap daw sila sa dugo at atay nito. Ang dugong sariwa daw kasi ay manamis-namis at yung atay naman ay halos magkalasa lang ng dugo. Kumbaga, ang atay ang pagkain at ang dugo naman ang inumin. Pagkatapos nito ay iuwi nila yung ibang mga lamang loob para ibabad iyon sa banga nila. Yun daw kasi ang magsisilbing pagkain nila pag nagutom sila ng umaga. Bangong-bango daw sila nito pag umalingasaw yung amoy nun. Kumbaga sa kanila, iyon ang bagoong nila. Hindi ko na po pahahabain pa Sir Casper. May idadagdag pa sana akong kaalaman tungkol sa mga aswang. Kagaya ng mga bakit sila nakatuwad? Anong nararamdaman nila pag natapunan sila ng asin? Pag nakakaamoy ng bawang? Ba't ayaw nila sa naghahasa ng itak at iba pa? Ilan lamang ito sa mga nalalaman ko sir na hindi ko na isasama sa kwento. Ang huling sinabi ni Tito Andot, ang ginawa nila ay nag-aalaga ng mga manok at kambing para hindi na sila makapwerwesyo pa at higit sa lahat para maiwasang makapangbiktima ng tao. Pagkatapos daw mag nila ay nagpaalam na si Tito Andot at simula din sa araw na yon, magbasa hanggang ngayon, ay hindi na bumalik pa si Tito Andot sa lugar namin. Tito Dot, kung saan ka man ngayon, lagi mong tatandaan na mahal ka namin at di kita ikinahihiya kung ano ka man. At hanggang dito na lang po, salamat po sa lahat ng nakinig sa kwentong ito. Muli po, ako po si Jelson ng South Cotabato. Magandang araw o gabi mga kaaswang. Pasensya na kayo kung hindi ako masyadong makapag-record. Ang hirap kasi. Nandito ako sa lugar ng asawa ko. Bali kasi ang nangyari ay sobrang ingay sa umaga at sa gabi naman ay sobrang ingay ng mga aso. Pasensya na kayo. Naghahanap lang ako ng pagkakataon. Buti na lang ay masipag ako ng konti. <laughs> Ingat po kayo. Salamat.